Kabanata apat na libo apat na at isa. Walang balak si Marin Fails na itago ang nangyari, at hindi rin niya tinangka na angkinan ang kredito. Dahil na rin nasa maayos ng kalagayan si Miss Jackson, wala nang dahilan para sumailalim siya kaagad sa operasyon. Kaya sa ngayon, pinaplano namin ang konsultasyon muna. Walang dapat kayong ikabahala, huminga ng maluwag ang mag-asawa, Pumasok sila sa emergency room para makita ang kanilang anak. Bagaman mapotla pa rin si Chana Jackson, naging matatag na ang kanyang paghinga at tibok ng puso. Tila nalagpasan na niya ang pinakadelikadong bahagi ng kanyang pagliligtas. Chana, lubos na nasaktan si Mrs. Jackson. Gusto niyang yakapin ang anak, ngunit agad siyang pinigilan. Huwag kang masyadong magpakita ng emosyon. Hindi pa lubusang gumaling ang anak mo. Baka may mangyaring masama kung gagawin mo yon. Puno ng galit si Darius Jackson, ngunit nanatili siyang kalmado. Nagpakita siya ng bahagyang ngiti pagkatapos lumabas ng emergency room. Gusto kong malaman kung sino ang nagligtas sa anak ko. Hindi na kailangan ng pagpapakilala mula kay Marion nang umabanti si Nova nang may mapagmalaking ngiti matapos maghintay ng matagal. Hello, Mr. Jackson. Ako si Nova Anderson. Ako ang nagligtas sa anak ninyo. Pero ginagawa ko lang ang trabaho ko. Gagawin ko palagi ang makakaya ko para iligtas ang mga taong makakasalubong ko. Hindi na kailangan maging sobrang magalang. Kahit kabaligtaran ang gusto niyang iparating, mukhang iba ang dating ng sinabi ni Nova. Nagtinginan ang mag-asawa matapos makita ang mapagmataas na itsura ni Nova. Hindi sila makapaniwala na ang mayabang na babaeng ito ang nagligtas sa kanilang anak. Si Nova talaga ang nagligtas sa anak ninyo, ngumiti si Meren. Sa totoo lang, siya ay isang napakatahimik na babae. Siguro marami pa siyang katangian na hindi natin alam tungkol sa kanya. Kung hindi dahil sa kasong ito, malamang hindi rin siya kikilos. Sa kahit anong kaso, siya ang pangunahing dahilan ng tagumpay. Nagsimulang maniwala si Darius pagkatapos marinig ang kumpirmasyon ni Meren. Hindi na siya nag-aksaya ng oras at nag-abot ng card kay Nova. Hindi ako nakapagdala ng marami dahil nagmamadali ako. Heto, isang daan at limampung libong dolyar. Kapag nagising ang anak ko, bibigyan pa kita ng labing limang milyong dolyar, isang villa, at isang sports car bilang pasasalamat. Huwag kang magatubili, atubili isang daan at limampung libo, at labing limang milyon, villa, at sports car pa. Natigilan si Nova. Hindi niya inakala na magkakaroon siya ng ganitong kalaking biyaya. Agad niyang kinuha ang card ng walang pag-aatubili. Sinasabi ng prinsipyo ko na hindi ko dapat tanggapin ang anumang pera. Pero alam kong masama ang loob mo kung hindi ko tatanggapin. Wala na akong magagawa kundi tanggapin ito. Huwag kang mag-alala. Habang narito ako, mabilis gagaling ang anak ninyo. Napuno ng tuwa si Nova. Ang saya na nararamdaman niya ay puro kasiyahan. Napakasaya niya na gusto niyang sumigaw. Napakunot ng nuo si Meren. Wala namang masamang mangyayari kay Chana pagkatapos nito, hindi ba? Tanong ni Mrs. Jackson nang may takot. Narinig ko na ang mga taong nawawala ng malay ng higit sa 24 na oras ay may malaking posibilidad na maging gulay. Sa iyong galing, dapat may bangon mo siya agad, tama? Well, tungkol dyan. Napakunot ng nuo si Nova Anderson. Sa totoo lang, hindi man lang kalahati ng akala ng iba ang kanyang kakayahan. Paano niya malalaman kung ano talaga ang kalagayan ni Chana Jackson sa mga oras na iyon? Malinaw na wala siyang kakayahan para sagutin ang tanong. Agad siyang nag-isip ng sasabihin bago niya pinikit ang mga mata at hinarap ang mag-asawa. Mrs. Jackson, kahit gusto ko sanang sabihin maayos na ang lahat pero nakasalalay ito sa mismong operasyon. Ginawa ko na ang lahat ng aking makakaya. Wala na akong kontrol sa mga susunod na mangyayari. Sapat na ang mga sinabi ni Nova upang alisin ang lahat ng responsibilidad niya. Gusto na niyang iparating na ibinalik na niya si Chana sa buhay at anumang mangyayari pagkatapos ay nasa mga kamay na ng mga doktor. Nabagabag si Mrs. Jackson matapos marinig ang mga sinabi. Well, magiging delikado pa rin ba ang anak ko pagkatapos nito? Magigising siya ngayong gabi, tama. Tama na. Huwag mo na siyang guluhin. Agad na pinutol ni Darius ang asawa bago pa makasagot si Nova. Siya ang nagdala pabalik sa buhay kay Chana. Nasa maayos na kalagayan na siya. Wala nang mangyayaring masama. Pinagdududahan mo ang henyo dito. Iyan ay kawalan ng respeto. Pagkatapos, malumanay na tumingin si Darius kay Nova. Gagamutin mo pa ang anak ko pagkatapos nito, hindi ba? Pakiusap, kahit ano pa ang kailangan, kailangan ko siyang bumalik. Huwag kang mag-alala, gagantimpalaan ka namin ng malaki basta tulungan mo siya. Magalang na iniabot ni Darius ang kamay kay Nova. Naramdaman ni Nova na parang namamanhid ang kanyang ulo matapos maramdaman ang malakas na aura na nakapalibot kay Darius. Wala siyang nagawa kundi sundan ang eksena at tumango. Ngumiti si Marin Fails pagkatapos marinig ang mga sinabi. Ganito na lang, para matiyak na ibibigay mo ang pinakamagaling mong pagganap, magpahinga ka muna ng sandali. Hahanap ako ng ilang mga doktor para bantayan si Miss Jackson. Magsisimula tayo isang oras mula ngayon. Nagsimulang magliwaliw ang mga mata ni Nova habang nanginginig ang kanyang bibig. Tama. Magpapahinga muna ako. Sa ngayon, pakibantayan muna si Miss Jackson. Magsusulit ako sa inyo kung may mangyari sa kanya. Agad na tumalikod si Nova bago magpakita ng pangit na itsura. Alas 8 ng gabi, sa loob ng Golden Sands Hotel. Magkatapat na nakaupo si na Harvey York at Kyrie Patel bago umorder ng ilang set meals para ipagdiwang ang pagbabalik ni Harvey. May bahagyang ngiti si Kairi nang buksan niya ang isang bote ng Letor wine. Nang papataka na sana niya ng alak si Harvey, biglang tumunog ang kanyang telepono. Pinunasan ni Kairi ang kanyang mga daliri at tiningnan ang screen bago siya napakunot ng nuo. Ang aksidente ay nasa balita na. Tulad ng inaasahan mula sa iyo, Sir York. Ang taong iniligtas mo ay si Chana Jackson isa siyang mayamang babae na kakabalik lamang mula sa pag-aaral. Ang kanyang ama ay si Darius Jackson, ang pinuno ng isa sa mga hermit families. Bahagyang tumango si Harvey nang hindi masyadong binibigyan ng pansin. Kahit si Chana ay isang prinsesa, hindi niya ito masyadong pinapansin. Nag-scroll ang daliri ni Kyrie sa kanyang telepono nang may kakaibang ekspresyon habang binubuhusan siya ni Harvey ng tsaa. Sayang, Ninakaw ng iba ang kredito mo. Natigilan si Harvey York. Naging mas interesante ang mga pangyayari para sa kanya. Inabot niya ang telepono ni Kairi Patel bago sumulyap sa balita. Lady of a royal family hanging on a thread. Genius from the Anderson family to the rescue. Hindi alam ni Harvey kung ano ang mararamdaman pagkatapos makita ang larawan sa ibaba. Walang iba kundi si Nova Anderson mismo. Ang nilalaman ay isinulat ng tila makatutuhanan, ngunit ang aktwal na kwento ay lubos na hindi kapanipaniwala. Pinasalamatan si Nova bilang eksperto sa martial arts at henyo ng silangang medisina. Dahil sa kanyang tahimik na pag-uugali, walang sino man ang inaasahan na kikilos siya para iligtas si Chane Jackson sa napakahalagang sandali. Ayon sa isang insider scoop, hindi nag-atubili si Nova na tanggapin ang isang daan at limampung libong dolyar mula kay Darius upang mawala ang kanyang pag-aalala. Inanunsyo pa niya na gagantimpalaan si Nova ng 15 milyong dolyar, isang villa, at isang sports car kapag gumaling na ang kanyang anak. Gusto niyang siguraduhin na ipagpatuloy ng henyo na nagligtas sa kanyang anak ang kanyang trabaho. Nagkaroon ng kaguluhan sa buong internet. Kasama ng magandang mukha ni Nova, agad siyang sumikat sa buong Golden Sands. Makakakuha siya ng maraming pera mula sa mga donasyon kung maglalabas siya ng live stream. Masasabing talagang nanalo sa jackpot si Nova sa pagkakataong ito. Naiimagine na ni Harvey ang eksenang tatawag si Tita Anderson kay Lillian Yates para magyabang. Pagkatapos huminga ng malalim, ibinaba ni Harvey ang telepono bago humigop ng tsaa. Tulad ng inaasahan mula sa iyo. Kinuha ni Kairi ang kanyang tasa ng tsa matapos makita na walang interes si Harvey sa alak sa kanyang harapan. Labing limang milyon ay wala talagang halaga sa iyo. Pero makakatulong na mapalapit kay Chana. Hindi ka ba nagagalit sa nangyari? May mga bagay na hindi mo mapipilit sa mundong ito, sagot ni Harvey habang hawak ang tasa ng tsa. Mas mabuti ang maging isang tapat na tao, kung ang gusto lang niya ay nakawin ang kredito ng iba. Magdurusa siya kapag nalantad ang katotohanan. Napatigil si Kyrie bago ngumiti ng bahagya. Hindi niya inaasahan na magiging ganito kaalam si Harvey sa kabila ng kanyang murang edad. Dahil naginom na ng alak ang dalawa bago kumain, inanyayahan ni Kyrie si Harvey na maglakad-lakad pagkatapos ng kanilang pagkain. Sa totoo lang, makakatulong ng malaki sa ating layunin ang tiwala ni Darius. Ang pamilya Jackson ang pinakamayaman sa anim na hermit families, bagaman hindi sila ang pinakamakapangyarihan. Kung pera ang pag-uusapan, hindi may kukumpara sa kanila ang pamilya John at pamilya Patel. Mas magiging madali ang pakikitungo sa Evermore kapag pumayag si Darius na sumama sa atin. Pagkatapos ng lahat, pera rin ang kapangyarihan. Nagsalita si Kyrie pagkatapos ng maikling pag-iisip tungkol sa sitwasyon. Nagpakita ng bahagyang ngiti si Harvey. Sundin na lang natin ang Agus. Medyo nakakagulo ang Evermore, ngunit hindi pa ito umaabot sa puntong kailangan ni Harvey na magplano para sa kanila. Hindi rin gaanong mahalaga sa kanyang isipan ang pamilya Jackson. Wala nang sinabi pa si Kairi pagkatapos marinig ang kumpiyansa sa boses ni Harvey. Pagkatapos, tumawag siya ng van at isinakay si Harvey. Nang makaalis na ang dalawa, Bumaba ang bintana ng isang Maserati na nakapark hindi kalayuan. Ang gwapong mukha ni Silas John ay nagpapakita ng kakaibang ngiti sa loob ng kotse habang nakatitig sa mga larawan ni na Harvey at Kyrie na nag-uusap sa kanyang telepono. Binigyan mo ako ng pagkakataon, Harvey. Huwag mo akong sisihin para rito. Kasabay nito, nagkagulo ang buong Oak Crest Hospital. Normal pa ang kalagayan ni Charlie Jackson isang oras na ang nakalilipas ngunit biglang bumaliktad ang lahat pagkatapos nito. Ang lahat ng indikasyon sa mga monitor ay patuloy na nagpapakita ng pulang numero. Walang humpay ang tunog ng malalakas na beep at nagdulot ito ng takot sa lahat ng tao sa paligid. Anong nangyayari? Maayos lang siya kanina. Paano naging ganito? Kakakain lang ni Meryn fails ng kanyang tanghal iyan nang tumakbo siya agad na may alalang ekspresyon. Ano ang nangyari dito? Hindi rin namin alam. Binabantayan lang namin ang pasyente. Wala namang gumalaw sa kanya. Pati ang mga likidong ininject namin ay ayon sa iyong iniutos. Nasa masamang kalagayan ang pasyente ngayon, ngunit sa hindi malamang dahilan ay bumabagsak ang kanyang vital signs. Kailangan na nating magsagawa ng operasyon, director fails. Hindi na tayo pwedeng maghintay pa. Basang-basa ng pawis ang mga doktor habang patuloy silang nagbibigay ng suhestyon. Alam nilang lahat na magiging masama ang mangyayari kapag namatay ang anak ni Darius Jackson dito. Napakapanganib. Napakalaking panganib ang magsagawa ng operasyon ngayon. Nagpakita ng masamang mukha si Meron nang tingnan niya ang pecha. Pagkaraan ng ilang sandali, may makikitang pula sa gilid ng kanyang mga mata. Sino ang nagbigay sa kanya ng dugo? Sigaw niya habang tumatakbo papunta. Sino ang nagkakalat dito? Hindi niyo ba alam na ang pasyente ay isang martial artist? Ang pagbibigay sa kanya ng dugo ay magpapagulo sa kanyang katawan. Delikado ito. Galit na binunot ni Meren ang bag ng dugo. Nagsimula siyang maguluhan ng makita na kalahati na lang ng laman ng bag. Kami, hindi namin alam. Ininject lang namin ang lahat ng ayon sa iyong iniutos. May naglagay siguro ng maling bagay dito. Nagkatinginan ng mga doktor na may mga mabagal na reaksyon. Tiningnan ni Meren ang blood bag habang ipinipilit ito sa puso ni Chana bago siya napabuntong hininga. Mabuti na lang at hindi ganoon kaseryoso. Kailangan natin ng eksperto sa martial arts upang pakalmian ang enerhiya ni Miss Jackson. Babalik sa normal ang lahat pagkatapos noon. Kailangan nating tawagan si Nova ngayon din. Matapos ang kanyang pagtatasa, mabilis na tumakbo si Marin papasok sa silid kung nasaan si Nova Anderson. Kailangan namin ang tulong mo para pakalmian ang enerhiya ni Miss Jackson, Nova. Kailangan na nating magsagawa ng operasyon ngayon. Napuno ng takot ang mukha ni Nova. Basang-basa ng pawis ang kanyang uniporme. Wala siyang sinabi ni isang salita, ngunit pinagsisisihan na niya ang kanyang desisyon. Kalahating oras bago ito, nag-alala siya na may mangyayari kay Tiana sa panahon ng operasyon na hindi niya kayang tulungan. Palihin niyang ipinasok ang isang blood bag matapos niyang maisip ang sinabi ni Harvey kanina. Akala niya mamamatay na si Tiana noon din, Ngunit sa halip na mangyari iyon nasa peligro siya kaagad pagkatapos parang hiniling niyang mapansin siya walang nararamdaman si Nova kundi labis na maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel Filipino Novel maraming salamat po Kabanata 4405 na at 5 Ano ang ginagawa mo Nova Sigaw ni Marin fails matapos makita ang matamlay na itsura sa mukha ni Nova Anderson. Ang pasyente ay nasa masamang kalagayan. Kailangan mong gawin ang isang bagay. Ikaw lang ang tanging eksperto sa martial arts dito. Wala kaming magagawa tungkol sa enerhiya sa katawan ng pasyente. Ikaw na lang ang natitira. Nanginginig ang mga mata ni Nova bago ipinakita ang isang masamang ekspresyon. Ang martial arts ay hindi makakayanan ang lumalalang mga sintomas ng pasyente, Director Fails. Dapat kang kumuha ng ibang tao para tumulong. Pinahid ni Nova ang pawis sa kanyang mukha, palihim na pinupuri ang sarili sa pagbuo ng masalimuot na kasinungalingan. Nagbago agad ang ekspresyon ni Meren. Nova, hindi ito ang oras para magbiro. Alam ko na sinusubukan mong maging maingat. Alam ko na ayaw mong magpakita ng labis sa harap ng lahat. Ngunit nanunumpa ako na hinahangaan lamang namin ang iyong kakayahan. Wala ni isa sa amin ang naiinggit sa iyo. Lahat tayo ay mga doktor dito. Tungkulin natin ito. Huwag mo kaming pagdudahan dito. Mas mahalaga, ibinalik mo si Miss Jackson sa buhay kahit na siya ay nasa bingit ng kamatayan. Bakit hindi mo gawin ang ginawa mo noon? Kailangan mong itigil ang pagbibiro. Tigilan ang pagtatago ng iyong sarili. Iligtas ang pasyente. Wala sa amin ang makakaligtas kung mamatay si Miss Jackson. Alam mo na hindi siya ordinaryong pasyente. Siya ang babae mula sa isa sa mga pamilyang Herman. Maaari ka itaas sa parehong paraan na maaari ka nilang pabagsakin. Nanginginig ang mga mata ni Nova matapos marinig ang tinig na may pagkabigo ni Meren. Hindi sa ayaw ko, Director Fails. Ito. Ito, bago pa man matapos magsalita si Nova, biglang sinipan ni Darius Jackson at ng kanyang asawa ang pinto kasama ang ilang mga bodyguard. Ano ang nangyayari sa anak ko, Director Fails? Tahimik na tanong ni Darius. Bakit naging ganito? Hindi mo ba sinabi na siya ay na-stabilize na? Sinabi mong magiging maayos siya pagkatapos ng operasyon niya isang oras mula ngayon. Bakit ito nangyari? ulang pula ang mga mata ni Darius nang magsimula siyang sumigaw sa galit. Halos matamba si Mrs. Jackson matapos makita ang maputlang itsura ni Chana. Sinabi mo na walang panganib, habang nanginginig siya ng walang tigil. Paano ito nangyari? Bakit ito nangyari? Tapos na ba ang anak ko? Huminga ng malalim si Meron. Huwag kayong mag-alala, ginoo at ginang Jackson. Huwag ninyong kalimutan. Sa karanasan ni Nova dito, wala kayong dapat ikatakot. Pinapalakas mo pa rin ako ngayon. Biro ba ito? Sigaw ni Ginang Jackson. Nanginginig ang mga mata ni Merryn bago siya sumulyap kay Nova. Nova, tumulong ka kay Miss Jackson ngayon din. Ibibigay ko pa sa iyo ang posisyon ko kung gagawin mo. Pagkatapos, tumingin siya kay Darius. Pakiusap, maghinahon ka. Kailangan mong magtiis. Kinuha ni Nova ang pera mo. Ililigtas namin ang pasyente. Walang pag-aalinlangan. Medyo gamaan ang pakiramdam ni Darius Jackson matapos marinig ang mga salitang iyon. Pagkatapos, tumingin siya kay Nova Anderson ng seryoso. Pakiusap, tungulong ka kay Tiana, Iligtas mo ang anak ko. Kung gagawin mo, bibigyan kita ng isang daan at 50 milyong dolyar agad. Kailangan mo kaming tulungan. Nanginginig ang mga mata ng mga medical staff matapos marinig ang mga salitang iyon. Hindi nila kayang kitain ang ganong kalaking pera, gaano man sila kagaling sa paggamit ng scalpel. At si Nova ay mayroon ng malaking pagkilala matapos alagaan ng isang pasyente minsan. Malinaw na siya ay may pambihirang kakayahan. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Nanginginig ang mga mata ni Nova bago siya nagpakalakas ng loob na tumabi kay Chana Jackson. Sinubukan niyang alalahanin ang ginawa ni Harvey bago ilagay ang nanginginig niyang kanang kamay sa dibdib ni Chana. Hindi siya makakilos matapos maramdaman ang panginginig ng katawan ni Chana. Alam niyang maaari siyang mabuhay ng buong buhay sa walang katapusang kaluwalhatian at kayamanan kung maililigtas niya si Chana. Ngunit kung mabigo siya, mas masahol pa sa kamatayan ang kanyang magiging kapalaran kung may magsisiwalat sa kanya. Nasa dalawampung taon pa lang siya, hindi pa niya nagamit ang perang ibinigay sa kanya ni Darius. Tumanggi siyang mamatay. Malamang magkamali siya sa pagpindot kahit saan sa katawan ni Chana. Bukod pa riyan, kahit siya mismo ay hindi tiyak kung saan dapat siya magpindot. Kung, kung, Nagtataka si Darius matapos makita ang itsura ni Nova. Napansin niyang may mali. Sa tingin mo ba hindi sapat ang isang daan at limampung milyon? Bibigyan kita ng 1.5 bilyong dolyar kung kailangan yun para mailigtas mo siya. Sa wakas, naintindihan ni Nova ang kahalagahan ng buhay ni Chana sa pamilya. Handa ang pamilya Jackson na isakripisyo ang lahat para sa kanya. Ngunit si Nova ay isang charlatan lamang hindi na niya kayang tiisin ang pressure. Nang inag ang buong katawan niya at bumagsak sa sahig, umiyak. Pasensya na, pasensya na, pasensya na, hindi ko siya nailigtas. Hindi ko kaya, si Harvey York ang gumawa nito. Gusto ko lang ng kasikatan at pera. Pasensya na, pasensya na, tahimik ang lahat, walang imak ang mga medical staff at nagkatinginan. Hindi nila lubos maisip ang nangyari. Paano naging peking henyo si Nova sa loob ng maikling panahon? Ang pagbabagong iyon ay nagpabagabag sa lahat. Nanginginig ang katawan ni Marin Fails bago unti-unting dumilim ang kanyang paningin. Malaki rin ang kanyang pananagutan dahil sa maling pagkilala kay Nova bilang isang henyo. Biglang nagdilim ang mukha ni Darius. Matagal na siyang nasa industriya ng negosyo, ngunit ito ang unang beses na may naglakas loob na lokohin siya ng ganito. Si Mrs. Jackson ay puno ng labis na kawalan ng pag-asa. Ikaw, paano mo nagawang gawing laro ang buhay ng anak ko? Gusto mo bang mamatay? Ganap na nawala ng kontrol si Mrs. Jackson. Tuluyan nang nawala ang pagiging elegante ng isang mayamang babae. Sinalubong niya si Nova, sinipa ito sa lupa at sinampal sa mukha. Si Nova Anderson ay lubusang binugbog ni Mrs. Jackson bago siya hinayla ng ilang security guards palayo. Siya ay napaiyak. Wala siyang naramdaman kundi pagsisisi, ngunit huli na ang lahat. Nakuha ni Marin Fails ang numero ni Harvey York sa lalong madaling panahon bago hiningi ang kanyang address. Si Harvey ay nakaupo sa harap ng Fortune Hall. Habang naghihintay siya na kumulo ang kanyang tsaa, si Marin ay dali-daling pumasok. Ikaw, nanlungo si Marin nang makita ang mukha ni Harvey hindi niya inaasahan na siya ang nagligtas kay Charlie Jackson. Gayunpaman, ang pagligtas sa buhay ni Watson Braff ay sapat na para patunayan ang kakayahan ni Meron. Kahit gaano siya kaprinsipyo, wala siyang nagawa kundi magsalita. Master York, nagbigay ng dugo si Nova, at ngayon ay nasa masamang kalagayan na siya. Sinubukan namin ang lahat, ngunit nasa bingit na siya ng kamatayan. Sa puntong ito, tatagal na lamang siya ng kalahating oras. Nagulat si Harvey, hindi niya inaasahan na magiging ganun kabold si Nova. Hindi rin niya alam na magiging ganun siya kawalang ingat laban sa pamilyang Jackson. Dali-daling sumakay si Harvey sa kotse ni Marin bago nagpakita ng kuryosidad. Akala ko ang pamilya Jackson ang nag-anyaya sa akin. Siyempre, ang pagdating ni Marin ay medyo ikinagulat ni Harvey. Umiling si Maren habang nagmamaneho ng sasakyan. Niloko kami ni Nova, ngunit siya pa rin ay nagtatrabaho sa ospital. Ang kanyang mga aksyon ang siyang nagpalala sa kalagayan ni Miss Jackson. Pati na rin ang buong pamilya Jackson ay galit na galit sa kanya. Hindi lang ako, malamang hindi ka rin nila pagkakatiwalaan. Ang pamilya Jackson ay gumagamit ng kanilang mga koneksyon upang makahanap ng totoong doktor para iligtas si Miss Jackson. Ayaw ko nang makagulo pa, ngunit umaasa pa rin ako na mailigtas mo si Miss Jackson. Sa isang banda, naniniwala ako na mayroon kang kakayahan para gawin ito. Sa kabilang banda, umaasa akong may tuwid ko ang aking mga pagkakamali sa tulong mo. Pagkatapos ng lahat, malaki ang responsibilidad ko sa pagiging maling paghukom ng karakter. Hindi ko kayang sirain ang buong ospital at mga kawani dahil sa aking mga pagkakamali. Sa huli, lahat kami ay gusto lang mailigtas si Miss Jackson. Si Nova lamang ang masamang elemento na sumira sa buong grupo. Siyempre, tatanggapin ko kung anuman ang mangyayari sa huli. Siyempre, si Marin ay hindi basta-bastang babae. Siya ay isang tunay na doktor na may moralidad at etika. Hindi niya kayang hayaang mangyari ang pinakamasama habang siya'y lang at nanunood. Hindi masama, kawili-wili ka. Ngumiti ng kalmado si Harvey. Gayunpaman, nakalimutan mo yata ang isang bagay. Hindi ako doktor, wala akong alam sa mga kasanayang medikal. Hayaan kitang maalala, ang alam ko lang ay ang sining ng pagpatay. Nang inag ang mga kamay ni Maren bago niya inapakan ang gas nang may galit. Ibabangga ko ang kotse ngayon din kung patuloy kang magbibiro. Napabuntong hininga si Harvey nang makita niyang bumilis ang takbo ng kotse. Alam kong hindi mo ako pinaniniwalaan sa sinasabi ko. Ngunit hayaan mo muna akong tapusin. Hindi ako doktor, wala akong kasanayang medikal, pero kaya kong ibalik si Chana Jackson tulad ng ginawa ko kahapon. Kaya ko ring ayusin ang iyong hika. Madali lang iyon. Ngumiti si Harvey, ngunit pagkatapos, kailangan mong maglinis ng sahig ko. Nagpakita si Marin Fails ng malamig na ekspresyon bago nagtaas ng kilay. Kung maibabalik mo si Chana at mapipigilan si Mr. Jackson na sunugin ng aming ospital, magiging personal mong katulong pa ako. Syempre, hindi basta-basta nagpapatinag ang kanyang pride kay Harvey. Ngunit kailangan niyang aminin na si Harvey na lamang ang maaaring magligtas kay Chana sa mga oras na iyon. Nagkibit-balikat si Harvey. Pasensya ka na, pero wala kang karapatang maging katulong ko. Ano ang sinabi mo? Galit na galit si Meron maganda ako, may magandang ugali, mataas ang pinag-aralan, at may kahangahangang background. Paano mo nagawa na sabihin yun kahit na sa lahat ng ito? Kalmadong tumingin si Harvey sa bintana. Ang tanging katulong ko ay si Arlette Pagan. Hindi ako ganap na nasisiyahan sa kanya. Ngunit ang hayaan kang maging katulong ko ay kawalan ng respeto para sa kanya. Hindi makapaniwala si Meren matapos marinig ang pangalan, ngunit may pumasok sa kanyang isipan matapos ang ilang sandali. Si Arlette ay ang anak ng pamilyang Pagan. Siya ang katulong ni Harvey. Isang hindi masabi-sabing ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Hindi siya makapaniwala matapos marinig ang mga salitang iyon. Ngunit alam niyang tama si Harvey kung totoo ang mga iyon. Dumating ang kotse pabalik sa Oak Crest Hospital sa sobrang bilis. Ang buong pasilyo patungo sa silid ni Chana ay puno ng mga gwardya bawat pitong talampakan. May isang dosenang tao na naglalakad-lakad sa loob. Isa sa kanila ay isang lalaki na nasa gitnang edad at may malakas na presensya. Ang isa pa ay isang matured ngunit magandang babae na nakatayo sa kanyang tabi. Agad na nakilala ni Harvey ang dalawang tao. Pagkatapos ng lahat, tiningnan niya ang mga larawan ng dalawang kilalang tao bago pa siya makarating dito. Nakahiga si Chana sa kama at ang mukha niya ay kazamputla ng papel. Ang mga gamit sa paligid niya ay nagpapahiwatig na siya ay nasa napakadelikadong kalagayan. Ang buhay ni Chana ay nasa bingit na. Maaari siyang mamatay anumang oras. Nang akmang magsasalita si Harvey, isang matandang lalaki na nakarob ang lumapit. Mahirap matanca ang edad ng lalaki, ngunit siya'y may puting buhok at mukhang isang matalinong matanda. Nilapat niya ang dalawang daliri sa palso ni Chana bago nagsimulang manginig. Nagsalita si Merin matapos makita ang nagtatakang mukha ni Harvey. Ginamit ni Mrs. Jackson ang kanyang koneksyon para makuha ang sikat na doktor na ito. Ang pangalan niya yata ay Waylon Sakat. Sinasabing kaya niyang gumawa ng milagro. Basta't handa siyang tumulong kahit sino pa'y maaaring buhayin mula sa kamatayan. Bahagyang tumanggaw si Harvey, hindi niya matindaan ng ganitong kilalang tao, ngunit makikita niya na may karanasan ito base sa kanyang itsura. Pagkatapos ng lahat, alam ng lahat kung ano ang mangyayari kung may maglalakas loob na linlanggan si Darius Jackson sa ganitong pagkakataon. Pinisil ni Waylon Sakat ang palso ni Chana Jackson bago inalis ang kanyang mga daliri habang nanlilisik ang mga mata. Pagkalipas ng ilang minuto, hindi na nakapagpigil si Darius Jackson. Ano ang nangyari sa anak ko? Maililigtas pa ba siya? Ang pamilya Jackson ay may napakatagumpay na negosyo ngunit walang alam sa larangan ng martial arts. Wala ring oras si Darius para maghanap ng tinatawag na eksperto mula sa sagradong mga training grounds ng martial arts. Inilagay na niya ang lahat ng pag-asa sa taong dinala ng kanyang asawa. Masama ito, talagang masama, nakasimangot si Waylon na may seryosong ekspresyon sa mukha. Ang dalaga ay nadisgrasya lamang sa isang ordinaryong aksidente sa sasakyan, ngunit siya ay nagsanay rin sa tagong martial arts, na naging sanhi upang hindi makontrol ang kanyang enerhiya. Karaniwan, ang enerhiya ay makapagpapalakas sa kanyang katawan. Ngunit ngayon, ito ang naging pinakamatin niyang lason. Napakasama nito, agad na dumilim ang mukha ni Darius. Kahit ikaw hindi mo siya matutulungan. Hindi naman. Hinaplows ni Waylon ang kanyang balbas na may bahagyang ngiti. Ang ibig kong sabihin, magiging medyo masalimuot ang kalagayan ng dalaga. Kailangan ko ng hindi bababa sa sampung taong halaga ng enerhiya para pakalmian ang kanyang enerhiya. Matanda na ako ngayon, napakahirap tipunin ang lahat ng enerhiyang ito. Marami rin akong kaaway sa ilalim ng mundo. Kung gagamitin ko dito ang sampung taong halaga ng aking enerhiya, natatakot ako na. Natigilan si Harvey bago niya sinuri ang lalaki. Ganoon ba kahirap gawin iyon? Bakit kailangan niya ng sampung taong halaga ng enerhiya para dito? Siguradong sinusubukan niyang lokohin ang mga taong walang alam sa martial arts. Dahil mukhang alam talaga ni Waylon ang kanyang ginagawa, hindi na siya pinansin ni Harvey. Pagkatapos ng lahat, normal lang na humingi siya ng karagdagang kabayaran kung kaya niyang iligtas si Chana. Habang lihim na nagre si Harvey tungkol kay Waylon, Nagkatingin na naman ang mga tao sa pamilya Jackson at nagpakita ng paghanga. Lumapit si Darius. Si Chana ang pinakamamahal kong anak, Waylon. Kailangan mong tulungan siya. Kung handa kang gawin ito, gagawin namin ang lahat para mabayaran ka sa iyong pagsisikap. Sa loob ng sampung taon, babayaran ka namin ng labing limang milyon bawat taon. Kung maililigtas mo siya, magkakaroon ka rin ng buong suporta mula sa amin mula ngayon. Maaari mong ipagpatuloy ang natitirang bahagi ng iyong buhay ng mapayapa. Hindi ko hahayaang may manakit sa iyo. Inabot ni Darius ang tseke. Tumayo rin si Ginang Jackson. Kapag gumaling si Chana, gagawin kitang ninong niya. Walang sino man ang haad lang sa iyo dahil sa suporta ng pamilya Jackson. May kapangyarihan kami dito sa lungsod. Natuwa si Waylon sa mga salitang ibinigay ni Ginang Jackson bilang katiyakan. Kinuha niya ang cheque at inilagay ang kanyang kahon ng gamot bago hinugot ang bote ng alkohol sa loob. Siyempre, dahil napakabait niyo, sabi niya habang minamasahe ang kanyang mga kamay ng alkohol. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Paaamuhin ko ang enerhiya ni Miss Jackson, hindi, ng aking inaanak ngayon din. Masisiguro kong magigising siya. Bigyan niyo ako ng kalahating oras. Lumabas ang puting usok sa pagitan ng mga daliri ni Waylon. Sa mga sandaling iyon, mukha siyang tunay na eksperto. Ang buong pamilya ay sobrang saya. Salamat. Salamat ng marami. Inabot ni Waylon ang ulo ni Chana bago niya tinapik ito. Pagkatapos, sinimulan niyang tapikin ang iba't ibang bahagi ng katawan nito. Kabanata 4,410 Ang mga galaw ni Waylon sakat ay mabagal at maingat. Kitang-kita ng lahat na bumalik ang kulay sa mukha ni Chana Jackson matapos ang ilang sandali. Tila bumalik din sa normal ang kanyang paghinga. Patuloy na tumutunog ang mga kagamitan sa paligid na parang malapit na siyang gumaling. Nakahinga ng maluwag si Marin Fails matapos makita ang eksena. Tulad ng inaasahan mula sa isang tao ng ganitong kalibre. Nakasimangot si Harvey York habang nakatingin siya sa mga galaw ni Waylon. Noong malapit na niyang tapikin ang tiyan ni Chana, bigla nang nagsalita si Harvey. Huminto ka, malumanay niyang sabi, kailangan mong itigil ito ngayon din. Gusto mo ba siyang patayin o ano? Napahinto si Waylon dahilan para hindi niya magawa ang susunod na tapik. Galit na tumingin siya kay Harvey. Saan mo natutunan ang Devil's Hand? Tanong ni Harvey ng malamig. Napakislat ang mga mata ni Waylon at tila masama ang ekspresyon matapos marinig ang mga salitang iyon. Paano niya nalaman kung ano ang ginagawa ko? Natutuhan niya ang teknik mula sa Seed Frontier. Ang Devil's Hand ay pansamantalang makapagpapabalik sa isang tao mula sa bingit ng kamatayan, na parang ganap nang bumalik ang kalusugan ng tao. Isa ito sa mga pamamaraan na ginagamit ng Seed Frontier para pahirapan ang mga kriminal. Matagal na itong nawala. Maging ang mga tao mula sa sagradong mga training grounds ng martial arts ay hindi makikilala ito, ngunit nagawa ni Harvey. Natural na lumingon si Darius Jackson bago tumingin ng masama kay Harvey. Sino ka? Bakit mo pinipigilan si Waylon sa pagliligtas ng anak ko? Siya si Harvey, ginoong Jackson. Galit si Meryl na bigla ang nagsalita si Harvey sa dahilang selos, pero ipinaliwanag pa rin niya ang kanyang pagkatao. Siya ang nagligtas kay Chana noong aksidente sa sasakyan, kaya ko siya dinala rito. Bahagyang nakahinga si Darius matapos mapagtanto ang bagay na iyon. Ngunit isang mapagmataas at makatarungang tingin pa rin ang nagpapakita sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng lahat, masyadong bata si Harvey, katulad ni Nova Anderson. Kaya hindi pa rin mapagkakatiwalaan ni Darius si Harvey sa mga sandaling iyon. Natural na tinitigan ng ibang mga miyembro ng pamilya si Harvey na parang isang manderaya ang kanilang tinitingnan. Ginoong Jackson, Ginang Jackson, dahil tinawag niyo ako rito, dapat niyo akong pagkatiwalaan. Tinawag niyo ang isa pang doktor para guluhin ako sa pinakamahalagang sandali. Ano ang ibig sabihin nito? Mabilis na nagsalita si Waylon na may galit sa kanyang mukha. Bukod dito, hindi mahalaga kung magpapatawag pa kayo ng ilang mga eksperto dito. Ngunit dinala niyo pa ang isang batang paslit. Pinapahiya nyo ako dito. Malinaw na hindi nyo ako pinagkakatiwalaan. Kung hindi nyo siya paalisin dito kaagad, titigil na ako ngayon din. Lumapit si Waylon sa tabi ng kama na nakapulupot ang mga kamay. Tumayo lang siya doon na parang isang matalinong tao, na tila wala siyang pakialam sa lahat ng ito. Nanginginig ang mga mata ni Meron matapos makita ang tagpo. Ginoong Jackson, Ginang Jackson, hindi manderaya si Harvey. Pati si Ginoong Braff, sapat na, nagagalit si Ginang Jackson. Hindi kita papapanagutin para sa iyong etika, Director Fails. Ngunit sa kabila niyon, hindi mo pa rin ako binibigyan ng pahayag para kay Nova, at dinadala mo ang isa pang lalaki rito. Hinahamak mo ba ang anak ko? Ipapasara ko ang ospital na ito sa isang tawag lang kung kinakailangan. Umiling si Meren sa takot. Hindi ko yun ibig sabihin, ginang Jackson.